1, 2, 3, come on! Come on, come on. So yun guys, tuturuan ko po kayo kung paano maglagay ng sound sa ating screen recording. So saglit lang guys, patayin ko muna itong ating sound. So yun, napatay na po natin yung ating sounds. So ang gagawin natin, pindutin po natin itong sa tabi ng settings sa taas. Ito po ito. Yun, lalabas dyan yung screen recording. Ito po. Gagawin natin, pindutin natin yung back. Punta tayo sa settings. Magpunta natin sa settings, punta tayo sa system apps. Tsaka makikita natin tong screen recording. Pindutin po natin yan. Tsaka may mababasa po tayong allow sound recording. Yan po, pindutin lang natin yan. Sa akin kasi nakapindot na. So yun guys, thank you po sa makatulong.